Sinampahan ng qualified theft ang dalawang magkasintahan matapos mahuli sa aktong pagnanakaw ng grocery items sa isang sikat na mall sa Rosales, Pangasinan. Kinilala ang mga sospek na parehong 20 anyos na residente sa bayan ng Balungaw. Ayon sa investigasyon ng pulisya, nagtatrabaho bilang kahera sa isang grocery store ang babaeng sospek habang ang lalaki naman ang siyang namili ng mga items. Nagkasabwatan umano ang dalawang sospek upang dayain ang transaksyon sa cashier. Nang i-check ng security guard ang resibo ng kanyang mga pinamili, lumabas sa resibo na mahigit 100 lamang ang binayaran nito pero ang aktwal na halaga ng mga nakuhang items ay higit 2,000 piso. So, nag-grocery yung lalaki, then yun nga, mayroong connivance nung i-funds niya yung kinuha niyang grocery. So, bali, hindi niya na-funds lahat. So, bali, 2 items lang yung finance. So, doon nahuli ng mga security guard. Sa dami ng grocery na dala is bakit konti lang yung parang i-finance ng. So, sinundan nila ang palabas sa hypermarket at doon hinuli nila yung tao. Ayon sa mga sospek na tumanggi ng magbigay ng pahayag sa harap ng kamera, aminado sila sa nagawang pagnanakaw. Nagawa umano nila ito dahil sa curiosity. Dagdag pa ng magkasintahan, madalas umano itong nangyayari sa nasabing mall kaya't sinubukan din nilang magpuslit. Patuloy ang malalimang investigasyon ng management ng shopping mall katuwang ang kapulisan tungkol sa ganitong modus operandi. Muli namang nagpaalala ang pulisya sa publiko. Mayroon na tayong trabaho na pinasukan, which is dapat sana naman kung ano yung trabaho natin is yun yung tuparin natin para hindi naman ikakasira sa isang company or as supermarket or any store na pinapasokan nila. Sa kunting halaga na dahil lang doon, ikakasira ng pangalan nila. Lester Narag, Balitang, Solid North.